is Noodle and you are now watching Mama Mel's Vlog. Ngayon guys, magkaroon tayo ng mukbang challenge sa gabi nito. So, during my dinner, wala tayong pagkain. So, kakain tayo ng noodles, instant noodle from Indonesia. So, I bought this in noodles in Indonesia guys nung nagbakasyon kami doon. So, guys, I challenge you to eat this very spicy instant noodles. So, ano gawin natin guys? Buksan natin. Oops, nalagyan. Ayan. Ito siya. Hindi ko pinapromote to. Pinapakita ko lang long run na spicy. Ayan, nakalagay dito. Korean spicy chicken. Pero hindi sa Korea ko binili ito, kundi dun sa Indonesia. So, mukbang tayo guys ng spicy. So, meron siyang dried noodles. Lagay lang natin dito sa mangkok. Then, meron siyang powder na nakalagay ay bawang goreng. Yan, bawang goreng daw. So, pagawin natin guys, buksan din natin. Then, saka natin siya i-mix dito. Yan. And, meron siyang, ano nakalagay dito? Sidap, bumbo, ano to? Bumbo buklik. So, powder siya. Tignan natin kung anong klaseng powder siya. So, i-mix din natin. Ayan o. Ayan. Powder siya. So, nagpapalaka siguro ito. Okay. Then, next is, ano to, nakalagay, tuwang pedas nemkat, tuwang pedas dila. So, ewan ko kung anong ibig sabihin nun. Ayan o. Paano ko ba ipakita? Ayan. Number 1, and number 2. So, i-mix na rin natin yung, pagsabay na natin ilagay yung 1 and 2. So, tignan natin yung number 1. Kung ano ba yung number 1. So, try natin i-separate. Yung number 1 is, oh my gosh, I think this is the spicy. Wow. Wow. Ang hang. Amoy pa lang guys ay manghang na. So, let's see. Then, itong number, sorry. Then, itong number 2. Guys, oh, more spicy. Oh, ano ba yan? So, ano pa lang yun? Pero ang anghang na. So, ano ba kayo kakakainin to? Tapos, yung liquid niya, I think, ano to? Bombo minyak. Bombo minyak. Wait, nahatsi ako. So, ito, yung liquid. Ang bango guys. Ang bango. Bismillah. Parang sobrang anghangal yata ito. Okay. So, wait guys. Ito na yung ating seasonings niya. Yung seasonings, mix lang natin. Mix natin yung kanyang seasonings. Okay. Then, wait natin. Pakulo tayo ng tubig para lutuin natin yung kanyang noodles. Okay. So, ang nakalagay dito, boiled natin siya ng 3 to 5 minutes. 3.5. Siguro, 3.5 minutes or 3 to 5 minutes. Okay, now, is boiling ang water. So, ilalagay na natin ang noodles. Okay.
sa akin kasi ayaw ko yung talagang malambot na malambot yung pasta. So, try ko siya na i-less yung hour and then i-check ko. So, ayan. May 1 minute pa para ma-reach natin yung 3 minutes na. Okay na yan, 3 minutes. So, ayaw po ng sobrang lambot. Ayan. Then, i-drain natin guys. So, natin isasama yung kanyang juice. So, ito na po yung ating instant noodles. Mix lang natin. Sobrang anghang. Ayan, mix natin. Magalaw yun. Nakamix na. Lalagyan ko siya guys ng vegetable kasi mukha akong gulay para may panlaban ako sa anghang niya. Yan. Depende sa inyo kung anong gulay ang gusto nyo ilagay. Okay. Dami. Ayan. Yan ang gulay ko. So yan. Ready na tayong kakain. So ito na guys ang ating instant noodle. Mukbang tayo. Spicy. So, I challenge you guys na kakain ng super spicy Korean spicy noodles. Yan. Pero hindi siya from Korea. Tulad na sinabi ko. Binili ko ito sa Indonesia. Indonesia. Okay. First attempt. Okay, yung munang gulay para pang ano sa ako guys ng tubig. Dahil sobrang kontan pa. Paano nagsabog? OMG, mainit pa tong tubig ko. Hindi pa nakakalati guys, oh.
lasang gargar. Parang ano, parang ano yung nilalagay sa ano, tumyang. Hindi ko na naman nguya ng gusto at ang ilang minutes ko kaya ang kainin ko. Sinamahan ko pa kasi ng gulay. Because guys, I really love vegetables. Pag nagbabakasyon ako, sinasabihan ako nung mukha akong father na kambing. Kasi, pag nagbabakasyon ako, wala akong hinahanap kundi puro mga damo. Ang gulay. Parang hindi ko kaya. Nalululo ka na ako. Sana natural na noodles na lang challenge ko. Hindi ko talaga sana kakayanin to. Oh, ang anghang. Kunti na lang. Kunti na lang. Kunti na lang. My gosh. Last but not least. Okay. Ayan guys, successful ang aking Korean spicy instant noodles challenge. So guys, I challenge you, if you can eat more spicy than this, okay, go and I challenge you guys, I challenge you. Ayun. Tapos mainit yung tubig, parang paso yung dunganga ko. So, ayan guys, successful ang ating challenge. Ayan, Korean spicy instant noodle mukbang challenge. Ayan guys. So, thank you so much guys sa inyong panonood. Sana nag-enjoy kayo sa aking pagkain ng spicy. Sana nag-enjoy kayo sa reaction ng aking mukha. Ayan, thank you so much guys. Kung bago ka lamang sa aking channel at hindi ka pa nakakadalaw, come on, visit my channel, subscribe, like, and press notification bell para updated kayo sa lahat ng mga videos ko. Have a nice day. Goodbye!